natin. Ganda oh, ganitong kagat kasi oh. Oh, so, oh, ganda oh. Ang grabe. Oh, nandito lang talaga sa gilid. Zero din natin yun. Flop. Uy, shoutout kasi ano, Aljun. Kasi Rico. Yan na naman, Kuya Roni. Kuya Roni. Oh, tulungan mo ko, Kuya Roni. Kuya Delphi, nagagalit oh. Haluin mo sa puwit oh. Gata na naman tayo. Oh, yan sa kabila oh. Oh, yan na naman kasi din. Patingin. Ay! Nawiwili. Wala mo ng kolektor ngayon. Uy! Uy, uli. Uli rin ako eh. Ay, Kuya Roni rin. Wala. Ay! Ginagawa mo. Ay, original yung akin. Di ako mahuli yan. Alam ko ito yung akin eh. Wala oh. Grabe laki. Oh. Dito lang pala sa gilid. Pero malaki oh. Grabe. Ay, huli mga tayo. Ang laki. Oh, kabiwas. Akin yung kanina eh. Hindi, paano mo nasabi? Yung mga tayo. First cut tayo mga toy. Yun, mapagpalang araw po sa inyong lahat mga toy. Uy, grabe. Ito eh. Ha? Kumagat? Dito. Ay. Na, biniyabas na ni Kachoy Rodel. So yun, first cut tayo mga toy. Dito tayo mga toy sa ano? Barangay Grand Span. Fishing spot tayo ulit. Yun, tapos kasama din si Sarge. Sarge, good morning Sarge! Sergeant! Alas 9:30 pa lang, Sarge! Kapiwas! Hoy, good morning! Maganda kayo sa morning! Shoutout mo si Kuya ano? Berting. Pedal Pig, shout out! Kuya Berting, yan, may ginagawa po. Boss John, good morning! Kabay! Good morning, Kabay! Kachoy Rodel, may kalab shoutout yun. Ayan mga dito lang yung spot natin. Pag ganyan lang tayo. No? Pag dito si Sarge. Kaso mainit dito Sarge. Kailangan dito maraming kape. Tara mga tayo, dito tayo ulit. Dito binagat mga tayo. Doon sa kabila! Ay binayabas na pala ni Kuya Ron. Uli. Sabi naman yan, Kachoy. Grabe pagpukol ko. Oh, sinalo. Sisitap pala ako ng cellphone. Oh, yan oh. Kuya Ronnie. Maliit lang Kuya Ronnie yung ano, yung kagat. Maliit lang. Para akala mo lang yung ano, yung ayungin. Ay, maganda rito matoy, walang ayungin dito. Oh, walang ayungin dito matoy. Yan. Yan na naman! Ha, kabiwas! Oh, grabe, mga ito. Yung lalaki. Uy! Abayaba si Kuya Ronnie. Kabiwas, oh, laki. Oh, dalawa na ako kabiwas. Sarge Ronnie Court. Punta kayo dito kasi biniyabas ako ni Kuya Ronnie. Oh. Dito kayo banda rito. Kagat po. Uy, swords! Sana all swords. 5 finger! Full finger. 3.5. 3.8 na yun eh. Sana all swords. Kaya rin pukulan mo ng pukulan yun sa dulo na yun. Marami yun. Dun banda ron. Mabayabas na. Dala lang sa ano, pakikwentuhan pero ito na. Ay, naku. Kala ko mayroon. Ay, Kuya Ronnie. Dali. Yan. Ah, wala na, bilisan mo. Di, pagkagat dito, kagat talaga di sana ano. Ay. Sayang naman. Ay, sayang naman. Ay, ganda ng hilaw, no? Ala, kung saan yung
Nambabayabas kasi yung mayari. Ten fingers pa naman yun, Kuya Rod. Ayan, may galab shoutout nga pala kay Papa J Vlog from Sorsogon. May galab shoutout ka Choy at mga taga Bicol. Yan, Bata TV, asan na nga pala si Bata TV Kabiwas, ano? Pinagpaparamdami lang ang gusto sa atin. Panggabi siya sa trabaho. Ah, may trabaho na rin siya. Ayun mga ate. At kay Albaran Peace Hunter, may galab shoutout ka Choy. Edgardo Mendoza, may galab shoutout. Alsona family from Timbao, Binyan, Laguna, may galab shoutout ka Choy. Dennis Alban, may galab shoutout. Tuwarin Santa Ana. Yan. Paul Francisco, may galab shoutout from Santa Ana, Barbara, Pangasinan. Yan, may galab shoutout ka Choy. At siyempre sa mga taga sa Pangasinan, Benji Santa Ana. Yan, may galab shoutout ka Choy. Yan, huli, Kabiwas. Huli si Kabiwas mga tayo. Ayos, galing. Uy, bakit? Uy, sinabitan mo na akin ah. Nakapangalawa ka na? Ayos. Very good. Uy, may huli nga. Ay, akala ko sabit lang. Ayun, grabe, huli na pala. Oh, laki ng aruyo. Grabe. Paul Andre Manzano from Patiros. Yan, may galab shoutout ka Choy. At siyempre kay Aquilino Escusora. Yan, may galab shoutout ka Choy. Yan lang pa natin, no? At biro tayo ulit. Uli na naman, oh. Lalaki na naman ito, Choy. Lalaki na naman. Ay, bakit di lumalabas? Sabit pala. Di, meron. Oh, tingnan mo, mga katayo. Mayroon. Oh. Patayin nyo mga katayo, oh. Oh. May laman. Oh, malaki to. Huwag sana maputol. Uy, nakuha mga katayo. Ang laki to. Oh, Katsoy, laki niya. Ay, sus, nakawala. Ay, naku. Sayang mga kasi, laki pa naman. Si Kuya Ronnie kasi parisabi, nakawala tuloy. Nasisibat tuloy. Sayang. Andun talaga sila sa dulo na yun. Nakuha ko na yung sinasabitan nyo. Yun pala purpose nun. Oo nga, ito na. Natanggal ko na. Ay, alam ko na to, para nakaraan to. Binigay to sa akin para maganda rin. Nakaraan, binigyan tayo ng payong. Yan mga tay, tama na ating binigay sa atin na blessing. Di ba mga tay? Ang ganda mga tay. Tapos dyan natin yan para nakikita nyo po yung hatak. Yun. Ay, wala naman. Uy, gandang bayabas yun. Huli. Kasi margin mga tiyo. Grabe, ang laki niyan mga tiyo. Grabe, ninanamnam talaga. Makawala ka sana. Ala, grabe lagi. Taw-taw lang sa kalam. Ay, grabe. Makawala ka lang sana. Matindi. Joke lang yung gatsoy. Grabe, ang lagi. Taw-taw yung gamit. Di ba? Dyan lang pala. Ay, pulahan. Grabe, pulahan. Mga tayo, pulahan kay Kuya Ronnie. Research. Delphin, nakakuha na siya ng pulahan. Bayabasin ko. Bayabas. Sa gilid lang ng tabi. Meron na. Grabe. Nagsinabitan lang to kayo na mga tayo. Yung laman na. Sinanalo nga. Di ba, Kuya Ronnie? Guys na ba? Ito na yun. Ang galing. Bayabasing. Grabe, patanghali ang kagatan. Ayan na naman tayo.
Oh, di ba? Oh, kakatapon ko lang yung makatoy. Grabe. Pulang-pula mga tayo. Grabe ka. Kakatapon ko lang sa'yo. Sunod-sunod na. Grabe na to. Ginagawa mo. Pagka sobra-sobra mga tayo. Ay! Yun na naman. Yun na ano. Nay, meron naman sa ano. Kasi yun na doon. Bayabasin mo doon. Grabe talaga to. Sige na Marjon Mamaya, makalima ka lang dyan na sunod-sunod. Babayabasin ka namin. Yan na naman, Kuya Roni! Kuya Roni! Tulungan mo ako, Kuya Roni! Kuya Delphi, nagagalit oh. Paluin mo sa puwit oh. Wala kang magawa sa kanya. Gusto niya kasi laging mayroong kape. Ang init-init eh. Magkagabi pa. Kape malamig. Bili ka na nga yan, 6 na piraso. Sarap. Balik pa rin na dito. Bahala ka dyan. Ilayo mo. Takbo mo. Kachoy din dito. Bayabasin mo Kachoy din dito. Andito na yung dawi. Yan. Yan ang pinsos. Grabe naman, double strike. Nasa likod na. Double strike si Kuya ano. Si Kuya John oh. Double strike. Grabe. Sana all nalahimik lang. May triple. Ay, double pala. Bayabasin mo ko dito kasi. Isang puto. Banda-banda ka. Gaya mo kasi. 3 ka na. Yan. Okay na. Huwag mo nang galawin sure. Ano na yan dyan. Na-atake na yan dyan. Dawit na dito eh. Oh, yan na. Wala si Taw-Taw. Ay. Wala? Nawala si Taw-Taw. Pabarangay mo. Nawawala ba? Mabilis yan sila ngayon kasi may eleksyon. Ay. Wala, sorry. Sayang naman. Dawi na yan. Kahit saan mo na ipugol yan. Ang ganda ng size dito kabiwas. Ang laki oh. Kabiwas oh. Ay, andun pa. Kasi Marjon. Kasi Marjon. Grabe, kabiwas oh. Mga tayo. Ako rin. Ay. Uli. Ginagawa mo. Ay, Kuya Roni rin. Wala. Ay. Ay, original yung akin. Di ako mahuli yan. Alam ko ito yung akin eh. Anong well, kagulo yan. Basta alam ko ito eh. Kasi inantingan ko to. So, tingnan mo, boss. Ano yan? Si ano, tita. Dito, sa amin. Tita. Grabe yung dong. Yung isa pa. Dali, bilisan mo. Uli pa ulit. Grabe, uli pa ulit. Oh, yan. Original na yan. Grabe, harvest na mga to eh. Oy, ano mga to, grabe oh. Dami nang huli ni kasi Marjon. Ay, wala ka. Natapon na yung bullets ko. Kasi natapon na pala. Yung. Ala, bullets ang dami. Tapon. Ala, natapon pala. Andito na lang sa nakabiwas sa gilid na. Sa gilid na lang. Ha? Ayan na naman. Gandang gamitin ng taw-taw mga di promise dito. Grabe si Kuya Roni mga tayo. Salamat. Grabe. Ang taba niyan. Kuya Roni. Bayabasin natin. Ayan, may na naman. Ito yung Marjon na naman oh. Grabe doon biglang bumabulusok no. Wala bang tanghali, oras pa lang. Wala pang oras pa lang yun.
Kachay boy, akin na. Kachay boy. Bibigyan ko ta ng magandang ano. Lagyan ito. Magandang... Oh, promise makakahuli ka na. Palta natin mga toy ng ano, ng... Ano, Riverline. Sige lang. Oh, teka lang. Oh. Teka lang. Oh, may huli na. May huli na kaagad oh. Wag na munang kagatin ha. Kasi nagsisit up tayo ikatay din. Grabe, ganda na oh. Teka lang ha. Katay din. Katay. Papalitan natin ito mga ng malupit na sit up. Ito yung mga pinagmamalaki ni Katoy, yung mga tayo na sit up. Biwasi! Ay, grabe! Oh, grabe, ang laki! Oh, timan mga tayo. Grabe. Oh, kasi Ronnie, shoutout ko naman dito. Aldop! Oh, yung isa pa! Katoy, yung isa pa! Isa pa! Mamaya! Yung isa pa! Biwasi mo na! Rabdang Batangas! Oh, di ba? Katoy boy. Sigurado to mga tayo, promise. Yan. Okay. Sigurado na yan. Yung sit-up na to, medyo alanganin to sa akin. Pang ano to, pang lecture eh. Ay! Kachay! Hindi na yan, Kachay Dinginis pala. Kala ko si Kachay Efren. Oy, huli na naman. Kachay ano, Dennis, mamimit mo na si Kabiwas. Si Kabiwas, di ba? Kachay, shout out Kachay. Shout out. Kachay Dennis. Oh, tama-tama. Sa kakarating lang namin, kikibita na. Yun o. Mega love shout out. Oy, may kasama si ano. Anak mo Kachay? Hindi, taga na sa amin dito sumama. Gala kayo sa Batangas? Samasan na kayo? Sa ano yan? Sa ano? Rizal pa rin. Part ng Murong. Purong palayo ah! Ganda, ang ganda nagbibitan Katoy Dinis. Ay, ito na. Uy, yan na naman Katoy Dinis. Pa-welcome Katoy Dinis. Ano ba to? Duri. Oh, grabe naman to lakas. Ay, naku. Titaglo, Duri ni Paso. Grabe naman Titaglo. Dito na yan, Glory, dito na yan. Ang aga-aga mo nangangampanya, tita. Ginagawa mo. Kuha mo dito. Bigyan natin tumatay ng ano. Meron na ako dito. Titaglo pa. Oh, boy, yun. Meron pa ako dito nakuha. Ay sige, mamaya na lang. Asa na? Mamaya na lang, boy. Mamaya. Bibigyan kita ng pang-uwi mo dun sa isa. Nasa gilid lang talaga eh. Mas, medyo na naman. Double na naman. Uy. Dito lang. Kasi dito. Sa gilid-gilid na to. Oh, yan. Yan. Mahangin kasi yun, no? Gumaganyan na. Akala nyo kayo lang. Ako rin! Ako rin! Grabe. Laki. Grabe, oh. Ala ka. Ang dadako nila. Grabe na itits. Boy. Dito ka lang, boy. Boy. Anong pangalan mo, boy? Ex-president! Hindi. Kachay Rodel in the air. Ang laki niyan, Kachay Dila. Ito, nakilala agad. Taga saan ka tayo, Idol? Balita, boss. Ako'y nagko-comment sa iyo. Harvest na. Kakasimula lang namin. Saan kayo galing pa? Ikaw, Ayan, mga supporters para natin ito, mga taga Binangunan. Ayan, may galab shoutout sa inyo mga toy. Ayan, Hey guys, shout out. Dito tayo magbanding-banding. Tara, oh, dikit-dikit na lang tayo. Ikaw yung inaano namin sa inaano ko sa mga ano ko mga kasama ko. Pinakwento. Yan, Ako'y tayo. nagko-comment sa iyo, yung Jeremy. Yun ba yun? Oo. Tara, tayo, isa na lang ang pamiwas. Laging harvest ka eh. Oh, Tugi eh. Laging harvest eh. nakakasirti lang siguro. Doon sana, lalaki doon sa ano? Saan? Tulay.
Doon ko ito pumesto rin eh. Sa ilalim. Oo, di ba may bakal doon? Maganda nga ron dun. Dito yan, yun. Diyan sa kabilaan na yan, sigurado yan. Ang lalaki ng tilapia doon, ayaw na kumagat. Ngayon, Doon. Nasa gilid lang. kakagat din. Ay, yun na naman, grabe, sa gilid lang. Grabe, pa-welcome na naman tuwing may pupunta mga tayo subscriber natin. Kumakagat to. Kakaupo. Dito lang sa gilid. Agis ako. Oh, sa gilid lang ng tabi. Sabi ni Kabiwas. Gilid lang. Yung ganyan, huli na yan. Pitikin mo. Maniwala ka lang. Oh, di ba? Oh, dalawa pa. Ay. Sa basura. Grabe, ang laki mo. Huli guys. Oh, yun. Pinakagatan. Oh, ay, nakakala. Sayang. Sayang naman. Recall. Ganda rito pag ano, taw-taw ka. Good. Kala ko kasama mo si Boss Joel din. Andun sila sa ano, Wanderino. Nandun. Konting kibit lang pala yun. Oo, konting kibit na nito kasi ano. Kasama kayo sa tarangan eh. Ayo. Sa tarangan na tayo, di ba? Nung nakaraan. Oo. Ganda rito kasi sa gilid lang talaga. Yan, na-meet na natin si Jeremy Abadilla. Ay, si ano, pinsan mo si ano, si Abadilla, ano, John. Ay, June nga. Bonilla pala naman pala yun siya. Yan, agad yan ito eh. Idol. Agad yan. Pitikin mo lang konti. Eh, ang ganda oh, ganitong kagat kasi oh. Oh, so, oh, ganda oh. Ang grabe. Oh, nandito lang talaga sa gilid. Oh, magpa 5 fingers na. Ay ko, bumawi pa. Doon banda kilakail ko, no? Naman, kilakail ba? Oh, ito na. Yanas, dito Yanas. Masibit. Dito. Oh, takas na. Lugi kay Kachoy. Galing talaga, iba talaga may hasang na. Ano yan, mating-anting yun eh. Hindi lang ata anting ko, hasang na rin ata eh. Asang nang Bawat isda. video nakikita ko, puro harvest eh. Puro, wala naman pamagat kasi. Lagyan mo itong kulate. Wala naman may title sa ano, kundi puro harvest jackpot. Yami. Pahingin yung bulate. Oh, mo magkarpa yun eh. Malupit ka. Kumaharvest din yung mga plabla. Oh, grabe rin yun ako. Ayun ang, Apo nun, taga sa amin lang. yun ang tinagurian namin na ano, yung parang may kaliskis din. May hasang, may Asang na yan eh. Hindi nakaliskis May yun eh. kaliskis. Uy, ang huli mo. Wow, grabe ka lupit oh. Dali rin. Uy, dali oh. Ayos. Uy, dito natin lagay yung lambat natin. Nakikail nga. Ganda ng mga kulay kasi, no? Oh, ang laki. Patingin. Kabiwas. Grabe, laki nga. Oh, guys. Ay, grabe naman yun. Nanuwag na, noy. Yan, Kabingwet. Punta ka na rito, Kabingwet. Ganda Fishing rito. tayo, guys. Lugi. Lugi sa may mga hasang. O yan, huli na naman. Yun, nadadala sa kwento ah. Nadadala sa kwento. Nadadala sa kwento. Kailangan ano, dumikit sa may mga hasang. Lulugi tayo pag hindi tayo dumikit sa may hasang. Ay, maghuhuliwik kasi. Kumuha kayo ng isa na, na mata ng nyug. Kaya po yung pala. Tapos, kinukuha yun. Yung nyug na yun doon sa pulong Dabjablo. Oh, Wala naman nyug dyan. Problema ngayon. Pag-aagilap ka lang para sa ganyan eh. Oo. Uy, So, yung nakatokos. Dito Malaki lang sa pa to, gilid oh. Ay, oo, malaki yun. Malaki eh, umano eh, mila agad eh. Nakawala eh. Ano Malaki magagawa kung makawala? Pag nawala, malaki. Oo. Pag nahuli, maliit. Oo. Ang ganda oh. Biglang hinihila sa gilid na to. Sunod-sunod Kabiwas ah. Kala ko na naman. Mga tayo, panoorin yung mga tayo video ni Kabiwas ngayon sa ano. Napakaganda ngayon. Ayun yun naman oh. Oh, ay sus. No. Si Kyle kasi, ilang ni Kyle eh. Ito, ano naman, ano niya? Sus Mariusip. Kabiwas yan. Hindi, ilagay natin ito pala. Dito lang tayo sa gilid. Ayun, agaw. Sayang to, dito lang. Oh, dali. Dali. Ano? Ah, grabe ka. Pulang-pula. Kabiwas TV. Oh. Ikaw tayo, nag-ano ka rin? Bayabas TV yan. Kaya
Mahilig kasi mambayabas din eh. Yun na. So yan, pinatras eh. Gumano no? Biglang, ayun, Oo. wala. Inaatras niya. Ay, may laman. Ay, sus! Wala Pusit! malalaman eh. Pusit! Ayun, nakahuli na naman si Katsuydel na naman. Yehey! Katsuydel! Puro vlogger kami dito. Mahina nga yung views ko ngayon dun sa Uy! Grabe! Ganda! lumilipad. Grabe! Ganda Flying naman fish. yan! Ganda naman yan, Kuya Ronnie Boy! Flying fish siya. Uy, sa akin na. Ah, huli! Pusit din. Pusit din! Dito ka lang sa malayo. Ayan. Oh, tapos dito yung Dito? mga natin. Oh, yan. Oh, dalawa. wala ka boy! Eh, Oh, mamo. sunod-sunod lagi ka, Chidel. Ayusin mo. Salok, salok. Ah, di ba? Dumadawi na sa Chidel, tagaan lang dito. Ipa-enjoy. Ah. Kain. Ay, grabe. Uy, naku naman. Ala, grabe ha, kabiwas. Ang laki, dalawa-dalawa. Oh, isa. Gawin mo thumbnail yan, oh. Isang tayo, tsaka isang 5. Fresh lang. Panalo ka, Choy, panalo. Arroyo. Wala ka. Grabe, ang laki mo. Wala ka. Alam ko yung laban na yan eh. Basta Akin pasalubong. na lang ng ano eh. Grabe, sumasalubong siya, no? Sarap, ano, Win? Hilahin. Hilahin. Kaya pag iniiing ano namin sila tayo. Daing lang. Ayan, harvest na. Grabe, lagpas kalati na. Lagpas kalati na ako. Jeremy, Jeremy. Dave. Ala! Shout out ka ngayon ha. Hop! Huli! Ah, grabe, ang galing. Ito naman akin. Shout out pa tayo. Sinasata pala, takbo siya. Nabitin tuloy siya. Nabitin shout out. Ulitin mo. Pumalo lang siya, nagsimula, wala muna, tapos biglang rumat sa ano talaga eh. Parang machine ka, tumarap. Oo. Grabe kanina, ano lang, isa-isa lang muna eh. Nung medyo nakapag-warm up na kami, ala, dire-diretso. Ang ingay na namin. Oo. Pero pa yung isa naman. Kasi din lang, hindi ka nang nakaano kanina. Pero kami dito Ah, sa laki ng Himar pool. dun, grabe sunod-sunod. Oh, Oh, yun oh. din oh. Oo, yun, nakahuli na naman. Lager rin yun. Ano? Yan, yung kasama namin. Anong pangalan niya? Ngayon, sabay ko ang bag. Ano? Pulo. Ernest Perezelda. Ano sa Ernest. Ernest? Oo. Ernest Perezelda. Ernest Griselda. Ayun, uy! Grabe, ito na. Ah, lirinti ka na. Ano kaya? Huli ka na ngayon! Oo! Huli. Nindito na lang sa gilid oh. Mga pa oh. Mga good size yan mga pa Sa damuhan natin. Masarap pati isda rito mga tayo kasi ano yan. Yan mga Galing ni Kylie oh. damuhan yan dyan. Tapos sa likod namin kangkungan. Wala ka boy! Wala boy! Grabe, laki! Ay, grabe! Pang-ihaw. Grabe, taga saan ka boy? Sama namin yan. Anong purok ka boy? Purok dos. Purok dos! Ginawa na Barangay siya. Tatala. Tatala. Barangay Patala, purok dos! Batang angler sa kahuli. Sabay mo na dito kayo. Grabe. Ang laka. Lagay mo na rito kayo. Naglabasan na yung mga magigiting na ano, fisherman. Naglabasan. Nasa labagay, tinapaan mo yun. Maganda rin doon sa anguno ano. Oo. Sa anguno. Wala, kabiwas! Wala, dire-diretso kabiwas ah. Ata na lang mga tayo. Oh, yan sa kabila. Oh, yan naman. Katidil, patingin. Uy! Grabe. Nawiwili. Wala mo ng kolektor ngayon. Bukas na muna. Bukas na muna. Pambawa na buwan. May pambahon na kami bukas. Shout out sa FDI family. Kasi ano, Alora, may kilaw shout out. Salamat sa ano, sa bigay mong ano, sa bulati. A few moments later. Bumubula-bula, ano kaya ito? Kakaisang culinary course to. Ayun oh. Nako, kaya pa nagumubula. Alaka, katsoy. Nako.
Ay, sus! Ano, hindi ka kayo rin. Wala, dala-dalawa. Oo, grabe. Wala. Para pares tayong walang baon. Huwag mong ganyan yung inog. Uli. Ole! Na naman. Urid yan na naman. Sabi ko na nga. Buti na lang. Patanggal na dito. Uy, pat. Ole! Laka! Katuy! Ulo ko! Dito ka! Kaso, ay doy! Tingin muna ni doy! Matigas ulo nito. Doy! Panday! Ito yung dapat na experience ng may mga edad ng anglers, no? Ang bilis. Ang bilis kagatin. Dito lang sila, oh. Gilid ng tabi. Nasa gilid ng tabi lang natin. Gilid ng tabi. Si Marjan. Pang-apat na plapla ka. Uy. Hindi pala pang-apat. Pang-walo lang na tilapia. Grabe, tinakbo talaga, no? Grabe talaga. Kung di talaga nakalagay sa ano to, sa stand tong pangiwas ka, dala na to. Lalakas ng ano, ng pulahan. Pulahan na ata kayo. Ha? Nakatali na ata kayo ng pulahan. Meron. Mga dalawa siguro sa akin, ano? Ay sus. Kung taw-taw talaga. Ay, sayang kung may taw-taw na maayos. Sa akin kasi mga tayo, taw-taw ko na. Bumigay na talaga. Paano ba ito nakapasok dito? Ha? Ay, ano yan? Sira na, ano yan katoy? Ipasok mo sa ano, sa ring guide. Na ano yan, may putok na yung ano yan. Iyan mo lang. O, wala, puro na talaga mga tayo. Effective yung gamit ko sa pangiwas. Parang nasa inyong dalawa lang, ano ah. Dami ko na naman papayos kay Kuya Paul ng China merchandise. Sino naman, oh? Mata. Alaka, ano nangyari? Ala. Oh, grabe, ang laki. Kutsa, yung laki. Di mo lang nakapurma, oh. Grabe. Nakabawon sa kanya eh. Wala, dalawa tumama. Paano? Ay, hindi, isa lang. Oh, tama lang. Nasa ano nga lang, nasa liig. Grabe, lalaki, oh. Taba. Ano, malalapad din ano. Oo, sa ano kasi. Try mo doon kasi sa may dulo na ngayon ng kagatan. Dulo ng ilog. Oo. Sa may Wonder Ilog. Doon na ngayon kagatan. Wala na doon sa may gitna. Tsaka doon sa may Eco Park. Sa Eco Park naman maaga kagatan. Oo, nawawala kasi ano, pumapasok na yung mga water lily tapos ayungin. Tapos start na naman yan, ano, pahapon. Kakagat na naman yan. Oo. Oh, grabe, kakalagay lang. Iniwan siya ulit. Kawawa ka naman. Sus, grabe, kabiwas, oh. Kabiwas, ikaw na talaga champion. Ikaw na talaga ang magiting. Sa araw ng kagitigan. Ikaw yung nagwagi. Oo, sumisirit. Lalo pag plapla mga tayo na ulit sa taw-taw mga tayo. Paano mo nasabi? Ay, mga kabilos, sa tayo ng pulahan. Kaya mataya ka dyan, hindi natin ba? Pero para mamamatay na eh. Hindi. Kaki naiinitan nga sila. Lagyan natin na ano. Sige mo na ugat ng ano, kawaan ng kawayan, ugat ng water lily. Busin natin to tapos pantang namin sa muna. Oo. Yun, Tayo. nakadali pa tayo kasi ba? Ubusin lang natin tumalim blood. Malapit ng ma-DN.
Grabe mga Choy, laki ng Kachiro din mga Choy, grabe, flopla. Uy, shoutout Kachoy, Aljun. Kachiro Rodriguez. Yan o. Uy, grabe. Ano, Kachoy John, nakarami na. Pasayaw-sayaw na, alam na. Sigurado yung nakadami ng Jeremy doon. Kakagat talaga, nakaharvest na yun doon. Kasi yung ganyan na yun, nakita nyo sa gilid, di lang paagat yun, pero ngayon, mainit na. Subok na dito sa Grand Spot. Okay, last ano tayo, bolats. Harvest na rin kabiwas. Ay, salamat sa Panginoon naman. At na-experience niya yung ano dito. Sa spot na. Dami kanya. Ang hina naman kasi biglang kumahimik magot. Mag-ano na rin to. Kaya naman kasi yun. Kagat ka, makakaisa pa tayo. Isa pang mamaw. Wala. Uli. Sayang naman kung wala kami sa Sapit. Sapit ba yan? Sapit ba yan? Mukhang huli yun ah. Naggalaw yung ano, yun oh. Tumatay, last din to. Puro natin bukulan to. Wala. Kagat yan kanyos. Piray mo na kami. Isa pa. wala po. Hindi panalo na ayos. Hindi nalubog na maayos. Di tayo. Pang highlight last. Ikaw Kachoy Dale. Kaya pampatad yung mga What you feel your this fishing spot today? Maganda Kachoy. Ganda ng ano, biglat yan, dumawi kayo. Ganda huli niya kanina. Diba, katayo mo na huli kayo na. Baka pagpating. Biglang romansada si dito, diretso. Dapatin mo nga size. Andun sila. Sige. Ipang-highlight pa tayo matay. Call tayo ulit. Hindi ako mag-outro na hindi ako makakayari dito. Ayan na Kachoy. Grabe, anong bagat yan? Gumagano'n ka doon, nag-aala Elias oh. Kembot Huli nga? Ay, mama pala! Dalawa pa. Dalawa! Wala, ganda oh. Ay, dalawa! Ganda mga Choy! Dalawa! Uy! Wala, doon pa! Nabata pa oh! Grabe, ang galing mo naman kabiwas talaga oh. Si Ari. Ulo! Ang pag-thumbnail talaga. Huli na naman si ano mga Choy oh. Si Marjun oh. Ha? Grabe yung laki oh. Ha? Ay, gupit. Grabe. Congrats. Ayan, natin last na pukul natin yan. Dahil muli, natin maraming salamat. Yung fishing spot natin ay Barangay Ranspan, Binangonan, Rizal. Ganda ka. Grabe, dito lang sa gilid. Grabe yung mga Choy. Grabe, si kabiwas talaga. Laki. Parang kasing taba niya ano. Pinakulo! Talaga! Grabe si Kachoy Marjun na naman, no? Talaga si Kachoy Marjun, no? Ang laki na naman. Grabe talaga Kachoy Marjun, no? Wala na akong masabi talaga. Wala na akong masabi kundi salamat Lord. Last. Yan. Salamat Lord. Ay, grabe oh. Agad. Lang pala. Agating mo na boy. Pang-highlight ko lang boy. Dito lang pala sa gilid. Pala oh. Grabe laki. Malaki pa. Oh. Dito lang pala sa gilid Kachoy. Grabe tinapon ko ron. Wala. Uy, kabiwas. Grabe oh. 5 fingers dito lang sa gilid. Lock ka, baka agatin mo rin. Susunod-sunod ka na dyan oh. Yun oh. Shout out sa mga ano dyan. Ako rin Kachoy. Ay, nakawala. Shout out sa accounting. Mga solid supporters natin dyan. Accounting department dyan sa FBI. Ang iyong kolektor ay ma-harvest.
Kumukolekta ng isda ngayon. Yung pagi na sila mga toy. Yun lang mga toy, no? Tama na ito mga toy at napaka-harvest na namin. Yan, maraming salamat sa inyo mga toy sa mga nakasama natin dito. Sila kati Jeremy sa grupo na taga ano to, Binangunan. Purok Dos. Sila kati Ronnie kanina. Sila Jun. Sila kay Dennis. Dennis, uwi na kami. Sana. Uwi na kayo. Oo. Ayan mga toy, grabe harvest tayo. Mga toy, oh. Uy, grabe. Pupuno na. Oh. Kasi isa yun sa'yo, may dami rin sa'yo. Dalawa kaming cooler mga toy. Yun, dalawang cooler yung yun namin kasi Rodel. Ayan, kasama natin si Katsoy. Marcho. Ayun. Ano ba may channel ka rin kasi yun? Yung Kaabay. Kaabay TV. Abay TV, Abay TV, abay. Abay TV. Oh, yan na kasi ano, Katiwas TV. Ayan, may nawawala yung mangga. Yung mangga nawawala. Nawawala yung mangga, pinuputrip na pala nila. Pinuputrip na pala nila yung mangga. Tago. Shoutout sa mga taga-Tatala dyan. Ayan o. Kasi Dennis, awit ka ben. Grabe tong harvest dito. Gawid kami madong, madang. Oh, ayos na rin huli ni Kasi Rodel. Oh, malalakad na. Uy, buhay to. Ano? Mga gar, kinili-pili lang ito eh. Oh. Uha. Ayos. Dalawang cooler ang pinag-combine namin mga to. Para magpalamihan kami ni Kasi Rodel. Grabe. Si Raymond, tara. Baga tayo. Mag thumbnail. Ay, tatapnail ko na lang. Tatapnail ko na lang mga ate. Lumiwas. Nakadouble. Tapos banda rito sa kabila. So, yun lang mga ate, no? Maraming salamat sa iyo, Matsoy. Bilang mo ng physics spot tayo. Shoutout daw sa Mandalusong. Sa Mandalusong, Binilusong. Ayun, thank you. Thank you. Ito yun, huli ni Kasi Rodel. Huli ko. Tapos tingnan natin kay Kasi Raymond, Kabiwas TV. Asan sa'yo kasi yan? Raymond. Malalaki huli nito. Tingnan mo. Grabe. Ay, alas di tayo nagkakaiba-iba. Kasi may mayroong malalaki dito. Ito, mayroong malaki. Oh, grabe. Ay, grabe. Thank you, Lord. Sa'yo kasi yan, Dennis? Ano pa? Adulo? Okay.